Hi guys! So for today's video, Di pa ako gumaganon eh. Hi guys! So for today's video, magka-carwash tayo. Tataluin natin si Ivana Alawi. Gagawin natin na challenge itong paglinis ng car. So, let's start guys. Ang gagamitin ko pala is Joy para makisab ang ating salamin or mirror. Lagyan muna natin ng tubig. Sa ina guys, ilagyan natin ng tubig. Siyempre, gagamit din tayo ng hose para hindi tayo mapagod naman. Excuse me. Gamit din tayo ng hose tayo. Iwagan ito kasi hindi na pala ako nag-heels guys at baka mabagok. Makasira tayo ng car. Kuya ko so, Ivana, humanda ka na at meron ng tatalo sa'yo. So, first, syempre, babasain muna natin itong glass para kumapit yung sabon. Okay. Hindi ako nagkakalogo sa vlog ko. Siya ay so, hi! Ayan si Kuya Conrad, siya po yung nag-aalaga ng halaman ni Magbak. May alaga siya. Then, let's start na guys. So, ito na, simulan na natin ang pagsasabon. Tayo dito tayo. So, Ivana Alawi, ito na. Carwash challenge. Pero hindi sexy kasi makabagok yung car. Pa na may lawit. Carwash is for you. Mimiyo ka dyan. Magbibideo guys, maalas na ganito. Sige pa. So, habang nagka-carwash tayo, nag-video dance challenge tayo. Tapos, sa kabila. So, Ivana,
carwash chocolate is real. Ultimate ko yung mga So, ay, wait lang. Sain na natin para hindi tumigas yung sabon at makakasirapan siya. Baka matalo tayo ng Ivana. Dapat, tanongin natin si Ivana Alawi. Na makahinga. Okay na po. Okay na. Sa kabila. Pangalan pala nitong car is si Porsche. Oh yeah. At inaano siya na siya. Pero bumalik sa pagkadalaga si Porsche. Sana all. Porsche. Pero mag-dance challenge ako ni Niyo. Separate. Porsche the last. Effective yung joy. Last. Sabon. Hi guys! Ngayon tapos ko na siyang pinaliguan and then gagamit kami ng Gias Stain Guard. Ayan. Pag nilagay mo daw kasi ito, pag uulan, hindi siya parang maraming dot. Ayan. Yung tubig na ulan, dumediretso yung dumudulas. Watermark ito. Watermark dye. So let's ang paglagay guys, pag below, ganun. Kung lagyan ng ano yung parang space. Dapat lahat nalalagyan. And after nyan, pataas mo ganun. And after nito, antayin natin siyang matuyo and then punasan natin para maging shiny. Yun lang. Bye! Hi guys! Ayan, matatapos na po kami. Pupunasan ko na siya para yung mga watermarks, mga jongga. So ayan guys, tapos na po ako ng car wash. Ayan, bongga, perfect. Diyos ko.
hagod kung hagod, ponas kung ponas, dahil ganun. Ayan. So, yun nga po, dito na po ako mag-ending, and thank you so much, and don't forget to subscribe and click the notification bell para laging update sa kulitan ni Barbie at sa mga transformation ko, and thank you. Share mo na rin and like, and then comment ka na rin dyan, and thank you so much. God bless you all. Bye. Bye.